open the tray. Hindi naman din yung yan. Ilocon. Then, next challenge. Mo challenge. Ini challenge. Okay, po yan. Open po yan. Balik. Pero ba yun? Makalit. Nakukupaw mo.
Yan. Anak ko na. Ano sila, di ba? Di ba, po sabi niyo, di ba? Ngayon, dapat ka, ano to?
Tulog mo sa giniwa mo? Tulog pa sa giniwa mo? Sabi, pera. Wala ko yan. Yan ba ka talaga, no?
Medyo pili ko lang. Ako lang po ay sinulubad tayo ako.
Wala ka na dito mga. Betul ya mau larang. Iya. Buta magpakala ko. Pati makyobiyo na.
ako pa lang. Pambayad. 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 Sige po. Sige po. Sila po. Okay. Salamat. Ay, ba ako? Pero hindi kasi tamaan sa ano, pwede na ako makili. Hindi. Yan na siya. Kami sa babaw kayo na. Ito ha.
Kaya nagtabi ka. Dahil, Diyos! kung tayo sila nagpupatin sa ko. Mura naman pag-wait. Ubus ba yun? Ulim na kayo. Enjoy mo kay. Kamagit mo na gagamit. Ayun. Oh, yun na po. Dalawa. Ano mo, Bray? Dito mo rin siya. Dahil naman siya makano. Oo, dahil. Yung panalo mo. Two. Oh. Oh.
Raymond? Aray na tayo ang bago sa hawak ko. Bagong bumay ko lahat kung tingko baka. Doon ang baga. Doon ang pangit ito. Ito please na lang. Ilan daw ni ini? Pang-lead ko nga yun. Ay, pagkawin mo. Ito ang daw ba? Pero tayo niya. Broken ko. Utang ina din ang pagsuko. Hello. Diba? Dapat nandiyan pa ba? Parang pa na. Nandiyan na po kung yellow. Ano sa ikot duman mama? Sa ikot duman na sa dahil ng kahigda. Putot pa. No. Burdan mo na kinuno. Bakit sinirelipin ka yung ikot yung pag-ikot?
Hindi siya pagkakatawa. Ikaw, Juan? Ito pa. Ha? Yun. Oh, damn.
Wala, sitawalat ka ro. Hindi po din eh. Pero, kita pagwalat mo naman eh, kita nakulat ng kami. Laro ka na gamit sila. Ayun. Ayun. Yun ako kasi. Yung mau. Dala. Uy! Ano diba? Diba eh, Wala na. wait. Ano? Ano ka? Pagkakit ako dito, sa mobile radio. Please sila. Ano? Pagkakit ako dito, ba? Kasi sa akin. Diba? Join me. Yes. Pati si kumabot mo ako sa akin. Yung ano eh. Baga nila. Mga pending ko. Oo. Rulit mo. At siguro ako naman din. Sayang. Ayun, wait. Wala pag kita ng Jess. Sige pa. Ayun, eh. Ako nag-gift send ka dito sa lugar. Yoko, nag-hit na natawag mo po. Diba? Ako nga nagay. Nato, hindi pa lang, hindi ko malarang mag-durog sa ko. Ano yung babae? Good. Oh, you know,
Ito mo naman.
Dua nga parting dote. Dua nga buti daw. Ano yan sa mariso? Ay, ano yan? Bago! Pinatay mo. Lahat dua. Kasi yung panot na yun. Ito, Mura ko nito din. Taon ba? Nasa ko kape? English talaga ang bubo na oras. Hey, ay pati kung black speaker din. Yun na sa Lapisano, sa Wariso. Ay! Ako, nakadakod. Nagip ako. Pang hayop din. Pero yun, 15 days.
Singko mo lang bigor lang. Bigor ba sa singko mo? Pero mahal lang, sabi ko na dua. Wala di mo bigor gamit sa imo. Kumain sa wala man siya na. Sayang. Wala pa ko ba Dua. wala na kamo iprahan. Isi mo na sa mong burluy. Burluloy isi yan. Iis. Putang mo ditong pa ako bumalik rin. Wait ako yung uy, I say, bro. I say, bro. Hindi ako magkakalape. Hindi ako magkakalape. Racho. Racho. Boom. Lads. Lads.
pa kami hanap kayo. Tunggong takayit pa. Ano? Sa taas naglalaban. Oo. Ang lasa to.
Ha? Para naman sa taas.
Office na po, switch. Hindi lang po. Wala ba kami? Ano po kami pabuli? Hindi ko po. Ano may pumuli? Ha? Hindi ko pabuli. Hindi. Sumanggi. Wala. Ginawa niya ito lang, ginawa niya yung red, dahil dyan ang biskuit, wala niya. Ayaw, dahil ginawa niya yung ano, ginawa niya yung ano, at yung ano sa dyan, ginawa niya yung, nakatawa pa lang siya din. Naging
Out na sa tre. Kaya, Out na sa to. Ay, pa yun. go.
Time lang.
Open chip. Dati na nga, yun. Ako, uwi wala ka na.
Yeah. What else? Uy! Ah,
Ano po nga po? Ha? Lati naman. Huwag ka na ito pa rin. Okay, ito. Uy, wala. Hindi ka din. Yang dati sila dun, gawa. Ano ba?
naman. Ano pa gusto mo? Punta mo pa yan sila pati sa mga ito. Ay, may ano. Hindi ka nga pala ikisibo. Ay, ayun sa iyo, kita lang tara. No? Dalaw ka lang tara. Hello? Ayan ako. Yung nanay sila, ewan ko sa iyo. Hindi sini. Puro si sini. Sige, balot ko. Diyan kami na taon. Nagulit lang. May kong balay. Nagulit na siya. Nagulit na siya. Hindi siya. Kapag mo ka. Binili-binilap lahat natin yan. Ano, pinalap mo na. At binili Alaw na kasi naman. Pagkira ka pang oras. Tulupa. sabang mo tuloy. Pero baka mo tuloy ka. Mira. Wait, hindi mo tuloy ka ba? Ano ka? Tarang-tarang na yun. Jeep mo yan. Ano sa'yo yun? Alas na tuloy lang ay. Alas na sa'yo to. Sabi yun mo ano. Yan ang mga ano. Masino ko. Ha? Hello, boy. Hello, kabut. Gamitin mo sa mic, tapos pumasak siya. Wala, tapos sa libit, tapos na ako. Puta. Okay. Wala, tulungan mo. Nakita mo siya dyan. Nakita mo siya. Bro. Iyo, boy. Mga babae da, boy, mga babae. Iyo, boy. Yan naman. Hindi na sumay ka, boy. Masud mga niyo. Sige na. Ikaw rin na si John. Wala naman nila lahi.
Sabi yan dyan, nag-audio. Pinong ito, buhay daw. Ayun ka lang, matapagda ka man. Ay, di na ako ako. Ano? Utang ka po siya, muna ko tayo pagpasubang ito. Iyon ay kabigo ng kulungan. Hindi na naman sa pati. Ano gusto mo ka punta? Open man siya po. Ano na niya po? Lahat. Kasamahan mo. Pulis ka po? Pulis ka? Jadi ko na guide sa'yo, si Mabondas niya. Hindi ka mag-say. Yan na pa ako. Gusto kong baga na ito. Lumanyay kami din. Lumanyay sa na itong ano, dahil naribukan. Bukit ko na ito. Balik na tayo sa natin na. Uy, doon ako. Buko na. Control. Ako yung iskilan, bagay na lang po. Hindi mo magpuro. Hindi mo guro-guro. Late kami tulong. Tapos mo kupigil. Hindi naman yung dito. Kasi tulong. Pang-aga. Pang-tulong. Pag-tulong. Mapiliw nito pag mabigmo ninyo. Ano man magagawa ng ilang peso? Pulis ka? Dok, hindi ko nung ulit. Dok, inyo. Wala, ito na nga sa tulak ko. Malay ka naman sa ako. Hindi lang sa ako yun. Wala ka niya SJ. Oo, nang bagas ka lang. Kailan yung party rin? Nagruntang sulo. Hindi libot ni Buro. Ilan ako? Juan, pakuan mo, hindi ka kay Jake. Tapos palayin mo sa mag-asaan. Iskor, hindi sa zero. Ayun yun. Hindi nakabalik. Ako sa yan. Dapat ito, mabalik ito. Na-live scene ka? Huwag mo silang pati mo. Sana palayin mo. Huwag silang pati mo. Teka mo na. Sarap pa mo silang wala doon. Pinalive ko sa bago? Biga, sa luma. Pinalive mo niya. Sige siya ng libog sa Seoul. Wala niya na nagbalik. Ibig nila ako. Pagulit ko sinabi yan. Hindi na nagbalik.
Wala ba? Wala na. Ano na ito? Wala. Ano na ito? Wala mo ito. Iyo. Para dinulog ko yun. Pati dinulog ko dapat. Dati, linis ko yun. Ito, sabi. Butan. Wala, boot. Kung wala, ikapabuan na yun. Linis, ano? Wow. Ayun po. Wow. Ulang.
Ito yung tap, yung tap, yung tap, tap, yung tap. Tapos, kukunay sa babae. Wow! Lumakawin sa dito. Ano ba ito? Tao? Chicken? Ano? Ano yung dino? Kasi sila, yung ano, Hmm. 100cc, ngayon 1,000cc. Big bike? Alis ka na uli. Wala yung stock yun. Taco? Ito dito. Oh, yan. Click ko, click. Click ito po, click. Yeah, click. Click mo dyan yung baba. Wala.
Ano? Bata. Bakit ito? Likod mo. Yeah. Kausap. Kaya sa mga tindog. Meow, hello? Meow, hello? Gising sigaw. Ha? Bata.
Yeah. Okay. Meron ka, baby. Ano mo, baby ko? Wala. Wala, bumalik yan. Hello, baby ko. Yes, what? Wala. Gusto mo laban? Ako mo? Ano? Gusto mo laban? Okay. Ako? Wala. Wala. Gusto mo ano? Gusto ako. Anong pili mo?
mga pataas sila pa. Yan. Yan ang kajiso mo. Tagalo. Ano ba? Sabi pa rin. Guys, nag-enjoy daw. Sa imo, yun sila dyan. Diyan na. At may mapatutog ako. Nilakit mo, bakit ah? Hindi may kakalit pa yan. Patutog na lang ako. Ito ko ba? Ano ba tutugin mo? Kaya ang tutugin. Ano gusto mo? Oh, shit, ha? Pipili ko. Pipili ko. Neo. Hey, you know. Please.
Aga na. Los ka na. Hello? Hindi. Los ka. Agini po yun. Agini. Los ka nyo. Kaya pa mo maniligot ko. Oo, maniligot ko. Ano dito? Okay? Guys. Hindi na sila tutugmo na. Hindi na sila buyo. Bako yan, hindi. Hindi na gusto niya. Ano gusto mo dito? Ano? Every shine and bright the show. There is really better more. Every shine and bright the show. Let it shine as bright as your heart. Let it raise you
Aray, puta, kaupa ka na. Ano? Spiderman. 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 Ay, mampidi. Wala. Bawal mo ba? Hindi mo baka dito dito man. Baka dito dito man. Speaker man. Ayan. Wala mo kami nagkawa. Hindi mo nagkawa. Hello. Hindi na ako. Ano lang kalaban? Hindi na kalaban. Ganda na. Ayun kalaban. Yo. Wala daw ulong. Thank you very much. Apin, apin. Ayun kalaban, ako lang. Kalaban na. Walang pilit na kitino. Pilit na ka. Diba ang tawag dito? Ay, sige lang. Eh, alay mo. Oh, ayun. Pilit mo ka muna. Oo, diba yun?
Bangalan mo yung inulan. Ilan na ba na? Pag-ilis ko na boy. Alam pa. Ako naman ako. Ilang mo ba lang ako? Ganun ko na ba? Ano din ako? Bakit dito ba? Mabilis ka dito. Mabilis ka. Yan. Ano ko ang tingin mo po? Oo. Wala bila? Bila yung. Tumali ka po.
Speaking mo na kami. Correct. Pwede ka? Ha? Puntok. Yung masang tawin mo. Sipo na naman.